Yung ganito guys nga pala na 45,000 kay Father Ora. Hindi talaga prepare yung mga pots na makukulay. Kasi Bakit ka nga bumili ng blue? Kasi nga mura nga. And I'm just hoping na ganun din yung mangyari dito sa Red Imperial na to. Given the right amount of care and also the ideal condition. Sana magustuhan niya din dito sa amin. And ang sipag naman ng bagong papa niya eh. Hindi napapagod na nandito gabi-gabi. Yun lang nagpapasama, natatakot kay tweet na ni Jessica. So, makapagpalaki din ako ng akin. So, we really have to wait. Patience is a virtue. Yung 10 years gawin nating 6. Ha? Yung 10 years na ganun malaki gawin nating 6. Ay! Kailan? O nga pala guys, tatandaan na siya in just a few days. Baka naman. Meron ganito nung expo sa Altesita. Parang na-video din namin yun. One of the highlights is a Red Imperial. Super laki na yon and super tangkad na at around 45,000 pesos. Huh? Etong ganito. Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video, and for today's vlog, finally marerepat na namin our Red Imperial. So this is from Mayen. Finally meron na kaming Red Imperial guys. Nasarili talaga namin. We have been rooting for this. Kasi sobrang ganda niya pag lumaki. I'm sure you can relate for those of you who know about this. And para naman sa iba na yung tawag kasi dito, usually dito sa Bohol, they call it Red Emerald. But sa mga nakikita ko sa expos and even on Google, yung pangalan talaga niya is Red Imperial. So, eto siya guys. And yung mga bagong dahon niya, parang medyo may pagka-red nga. So, irerepat namin siya today. Galing to kay Mayen. And we will be bartering this with our Philodendron millinonii. So, meron kami doon na na-prepare na namin na ibabarter sa kanya. Hindi pa niya mabibigyan ng time yung plants. Ito ngayon, yung potting mix na meron siya, medyo dry na dry. Kasi hindi siya masyadong mahilig sa plants. Yung mga panahong to. So, eto, merong mother to na nandun. And ito yung binigyan niya sa amin. So, nabutas na niya yung pot na nandyan. Yung blue pot, kasi nga bago. And as what I have told you, yung mga bago talaga, hindi ganon ka emphasized yung butas niya. Meron ngang iba na hindi pa nabubutasan. Meron siyang mga provision for the hole pero hindi pa nabubutas. So, it's really up to you. And dapat mindful ka sa ganun, lalo na kapag nakakabili ka ng mga bagong pots. Especially mga ganyang pot, guys. Makakapal kasi yan. Tapos, mahihirapang mag-drain yung water kapag hindi maayos yung butas. So, that's really something to consider when it comes to repotting or when it comes to planting your plants. Lalo na kapag mga philodendrons, guys, because they really are sensitive when it comes to overwatering. So, alam naman namin na well-draining tong soil namin, pero kapag walang butas yung pot, wala tayong laban doon. So, naglalagay na tayo ng coconut fiber dyan sa pinaka-bottom. Nagre-repat kami every time na may dumating sa amin just to make sure that they have the same potting mix that we use for our other plants para pare-pareho sila ng tubo. So, this one malaki na. As you can see, meron na nga siyang lumabas na aerial root.
dyan sa gilid. Ayan. Pag dumami na yan, we will be able to propagate this. Pero since isa pa, hindi pa siya pwede, we encourage letting it have 3 or more roots before you try cutting it. So, mas marami, mas maganda. Ayan. And I'm so happy na malaki na siya. This is even bigger than I expected. Kasi usually kapag mga barter na ganun, maliliit. Ito nga, shoot siya oh. Meron siyang mga old leaves dyan. Ito, old leaf na to. Ayan, yun yung leaf niya nung baby pa siya. And nandito pa up until now. So, malaki na siya compared to what I expected. And hindi din namin inaasahan na makikipag-barter siya ng ganito na kalaki. Kasi nga malaki na nga yung mother nito and hindi na niya nabibigyan ng pansin. Super haba na. Mukha ng alien. Ang super laki na ng stem, guys. Lumalabas na yung madaming aerial roots. Eto nga, meron pang isa. Oh, lumalabas na yung isa pang aerial root. And makikita nyo naman, mahaba yung pot niya. Ayan. Mahaba or pahaba, matangkad, yung mga ganon. Pero, konti lang yung soil na nasa ilalim. Maybe because as time passes by, yung mga ganon kasi kapag nababasa, parang bumababa yung level ng soil. So, nagiging compact kapag pure garden soil yung gamit mo. And kahit naman ito na makikita nyo na sobrang daming rice hulls, mababa pa rin talaga yung level. Kaya nga, nag-change tayo ng potting mix. Dapat mindful din tayo sa itsura ng mga potting mix na meron tayo. Kasi nga, nagbabago din sila and nagni-need din sila ng repotting. Lalo na kapag mukha ng walang nutrients, nakikita mo na parang wala nang makukuha yung plant mo, then it's really time to repot it. So, usually, yung mga iba, meron talagang time frame, maybe 1 year. So, depende sa paglaki ng plant and sa itsura din ng potting mix na meron kayo. So, eto na siya. We will be doing this. Umabot na siguro to ng 1 week dito sa amin. Pero ngayon lang namin marerepat talaga. Sobrang lakas ng hangin today, guys. And holiday ngayon. So, nakapag-film na kami ng isa pang vlog kanina. So, kanina meron na kaming video. And, mas malakas yung hangin kanina kaysa sa ngayon. At least now, ayun, meron ng sun. Kanina kasi wala talaga. Parang cloudy day na super mahangin. Yun yung exact description of how it's like today. And, sobrang na-enjoy ko naman kasi mahangin dito sa labas. Kanina pa kami nandito. Kasi we have been filming one vlog. Natapos na nga yung isa. Tapos, this is the second vlog for the day. Ayun, nagtitipid ng oras, gano'n naman talaga. And mas mabuti nga na holiday ngayon. So, meron na tayong na-prepare dito na water to clean the leaves. So, pure water lang yan, guys. Nakapaglinis na kami before ng leaves gamit yung lemon. Pero kapag nagre-repat, we just use water. Ayan. Mas okay din yung water. Hindi naman siya ganun kadumi. Eto siya, nakalagay lang to sa labas, ilang days na tong nandito. Ay mga kasabayan tong aglonemas before na vlog namin. Pero ngayon lang namin siya mareripat kasi we weren't sure as well what pot to use. Hindi naman kasi namin napaghandaan na magkakaroon kami ng ganito. So, ayun. Biglang nakapag-isip na ako na may bilhin akong pot ngayong narating. Kailan? O nga pala guys, tatandaan na siya in just a few days. Baka naman may mag-donate sa kanya. Kawawa naman. Si kuya. Tandaan ko rin ko. Nag-i-expect ka. So, matanda na siya. Ayun yung pinag-uusapan how old he will be. Pero ayun, malalaman naman natin pag medyo nagmamature na kasi plants na yung hilig. So, ano naman dyan? Kasi alam niyo naman, nag-iiba yung mga priorities sa life and yung mga hobbies, lalo na kapag nagkakaedad. Kaya ganon, pansin nyo, lalaking lalaki tapos mahilig sa mga ganito. Ganun talaga pag tumatanda ka na. Ay, tumawa ka. Pinag-uusapan na yung edad eh. Nag-24 na ako. 24 na po talaga siya. 10 years ago. So, ayan guys, sa Monday na po kasi yung birthday niya. Ayun, marami pong salamat for having our supporters here at Plantzilla. Sobrang laking birthday gift na yun sa kanya. Maraming salamat po talaga sa panonood and sa pagsusuporta sa Face of Plantzilla BHL. So, ayan. Siya po talaga
And siya din po talaga yung nag-create sa Philodendron buhol. Kaya ganon. Medyo, alam nyo naman, iba na talaga yung hilig makikita niyan. So, eto, malapit na siyang matapos dito. Pinag-uusapan lang yun. Biglang bumilis yung paglilinis ng leaves. Ito yung pinakabago guys, which is different. So, iba yung kulay kesa dun sa mga older leaves na nandito. I do not know what happened guys, pero patay daw yung mga yung mga lumalabas na aerial roots. Malaki yun, 45K. Merong ganito nung expo sa Altesita, parang na-video din namin yun, yung parang aroids collection. That was around October. Maybe October yun guys, or nakalimutan ko na din kung anong month yun. Pero sobrang dami ng plants ng time na yun. And one of the highlights is a red imperial. Parang super laki na yun. And super tangkad na. At around 45,000 pesos. Etong ganito. Kasi nagiging giant siya guys. Given the ideal condition and proper care, lumalaki talaga siya. So, hindi ka talaga magtataka kung bakit 45,000 siya. So, ayan, pinaprepare na niya yung pot na gagamitin. I do not know why do we have a blue pot here. We don't usually use blue pots. But, siya yung bumili ng pot. So, I do not know why do you like blue pots now. Kasi mura lang to, saka malaki. Okay, nagdidepende pala sa presyo. Akala ko kasi green at saka black pots lang. Hindi talaga prefer yung mga pots na makukulay. Bakit ka nga bumili ng blue? Kasi nga mura nga. Kasi nga mura. Ayaw niya naman talaga ng colored pots. Kaya nga dinidiscourage niya ako kapag bumibili ako ng mga pots na madaming design, yung mga ganon. Kasi temporary hindi temporary. So, ang laking temporary naman yan. Paglaki na, ilalagay ko sa malaking kawali. Kawali. Kasi kapag yung mga pots na makukulay guys, mas mapapansin yung pot kesa dun sa plant. So, agaw pansin yung pot. Instead of your plant being the main attraction, the pot will draw attention talaga. So, mas titingnan yung pot. Ayun, if you want to flex your plant, it will be best to use yung mga kulay. Mas maganda yung black, yung mga ganon. Ako guys, bumibili po ako ng orange pots din, pero ayaw niya kasi nga makulay. Tapos ngayon makikita ko may biniling blue dito. Bumibili po ako ng orange kasi mura na lang naman talaga to. Eto, ganito kalaki, 20 pesos lang. Yung ganito guys nga pala na 45,000 kay Father Aura. So Father Aura is also a legend here when it comes to ornamental plants and yung mga plants talaga na binibenta during expos. Inaabangan yung mga displays niya kasi nga mga rare and yung price talaga mahirap maabot. Yung mga ganon. Tapos 45,000 nakalain mo naman. And guys, mag-a-uproot na tayo. And see kung ano ba yung itsura niya dyan sa ilalim. Kasi nga, oh my goodness. Ayan, punong-puno na pala siya ng roots. Dyan sa ilalim guys. Pero meron din siyang coconut fiber sa bottom ng pot. Pero madami na talagang roots. Kumakain ba ng lupa yung roots? So, ayan. Ito pala yung itsura niya. Sobrang dami ng mga roots niya guys. And parang nag-o-occupy na ng buong pot yung root. Kasi nga madami na siya Ayan. Pero ang papayat ng roots. Yung mga ganyan. And then na siya. Ilalagay na natin dyan sa pot. Ayan, madali lang naman to. Pero maglalagay tayo ng coconut chips. Kasi ang papayat ng ang papayat ng roots. So, mas maganda kapag merong ganyan kasi kakapit yung roots dyan habang lumalaki. So, usually kasi yung mga nakikita ko, pag philodendrons, malalaki tsaka matataba yung roots. Pero ito, madami siyang roots, pero ang papayat. Yun lang. Ayan, ilagay mo na dyan. And I'm so excited to see this. I'm really looking forward to have this as big as that 45,000 red imperial. But I really do not know how long it took them to grow a red imperial that big. Siguro naman, sobrang ilang years na ba yun? If I just remember, natanong ko, parang around 10 years na yata bago umabot ng ganun kalaki. So, yung mga plants na nandito guys, na usually tinatanong ko sa owner, how long did it take them
to grow that philodendron that big na. Parang years and years and years na talaga. So, yung mga nakikita ko, lalo na yung mga philodendrons namin na ang liliit pa. Kasi, syempre, mas mura kapag maliit and mas madaling mahanap. Kasi nga, madali mo lang ma-afford compared to the big ones. Although, mas magandang i-collect yung big ones. Ayun. Ang mamahal kasi ng malalaki, guys. So, naisip ko, ilang years pa bago ako magkaroon ng ganun. Kasi, syempre, it will really take so much time para makapagpalaki din ako ng akin. So, we really have to wait. Patience is a virtue. Yung 10 years gawin natin 6. Ha? Yung 10 years na ganun kalaki gawin natin 6. Ay! Filler naman ito. Kaya mo yon? Kaya. Oh, sige. Kaya ba kung unsay ko na kanang murag ginak-ano ni ba? Kato tawa tong kuan ni sa Albert. Bakit? Di ba pakapin to gamay pa to kayo karon pandako kayo. Ah. 5 year to. Alright, ang laki ng tiwala niya sa sarili niya. Okay lang yan. So, I believe you. Walang problema, naniniwala ako sa iyo. Lumaki nga to naman, totoo. Lumaki po totoo yung Prince Albert. Ano lang siya, freebie. Kasi nung time na yon, if you are familiar with elephant ear, guys, yung Diefenbach yan na pure green lang. Ayun, bumili kami nun. Tapos, maramihan yung binili namin. Kaya, medyo naawa yung seller. And, binigyan niya kami ng freebie. Yung freebie niya, Philodendron, ang social. So, nag-freebie siya ng Prince Albert. Yun yung pinropagate namin, ang laki-laki na. So, hindi mo ma-imagine na freebie lang yung ganun. So, I'm just hoping na ganun din yung mangyari dito sa Red Imperial na to. Given the right amount of care and also the ideal condition. Sana magustuhan niya din dito sa amin. And, ang sipag naman ng bagong papa niya eh. Hindi napapagod na nandito gabi-gabi. Yun lang, nagpapasama, natatakot kay tweet na ni Jessica Soho. Ano yung mga kwento sa Jessica Soho, guys, na yung mga horror, pag napapanood niya yun, nagpapasama na dito. Tapos, nag-ano pa, at around 10 to 11 PM, nandito pa sa labas, nagmi-miss ng mga plants, hindi matapos-tapos, tapos, nagpapasama. Yun lang, yun yung mga problema doon. Tweet na. Oo, natatakot siya sa tweet na ni Jessica Soho. Masyado naman yata itong matatakutin eh. So yun guys, malapit lang naman itong matapos kasi sobrang easy lang naman ito. And we are almost done repotting our Red Imperial. So thank you Lord, we already have our own. And by the way guys, I get to see you when we get right into the montage. And guys, thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button. Tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo whenever we upload a new video. If you have the heart for greenery, then you found the perfect place for you. Thank you so much for watching. Bye!